Narito ang malalaki at makabuluhang balita ngayong araw. Hataw Balita Ngayon. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Member States ang pangangailangang mapadali ang pagsasapinal ng ASEAN-China Code of Conduct sa pagpapatuloy ng ASEAN Summit sa Laos, PDR. Ginawa ng Pangulo ang pahayag kasabay ng pagharap ni Chinese Premier Li Qiang sa ASEAN members. Dagdag pa ng Pangulo, napapanahon ng talakayin ito dahil hindi pa rin umuusad o nagbabago ang sitwasyon sa South China Sea. Samantala, tumanggi si Pangulong Marcos Jr. na kumpirmahin ang panawagan niya sa ASEAN na huwag magbulag-bulagan sa illegal at agresibong aksyon ng China. Sir, sinabi niyo po sa intervention na huwag magbulag-bulagan sa China. It is improper for me to disclose anything that was mentioned in closed session. We leave it to the chairman and his staff to decide what should be publicized. Hataw Balita Ngayon. Nakasama kahapon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang pulong si Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Binigyan din ni Trudeau ang patuloy na kooperasyon ng Pilipinas at Canada sa iba't ibang larangan mula sa pangingisda hanggang sa seguridad at militar. Hinihingi naman ni PBBM ang suporta ng Canadian Prime Minister para sa posisyon ng Pilipinas sa South China Sea, lalo na sa darating na pagkapanghulo ng Canada sa G7. And we look forward to your continuing support and your endorsement of our position in the G7 when you take chair of the G7. So we look forward to that. Thank you very much. Thank you. Hataw Balita Ngayon. Huspusa na ang pakikipag-ugnayan ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration sa mga otoridad sa Lebanon para sa repatriation ng mga Pilipino na nais umuwi sa Pilipinas sa gitna ng lumalalang gera. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, malaking hamon ang pagkuha ng clearance at mga kinakailangan mula sa Lebanese authorities at nakatuon ang kanilang pagsisikap sa pagpapalakas ng koordinasyon sa mga ito. Sa kasalukuyan, mayroong 192 na Pilipino na handang umuwi mula ngayong araw, October 11 hanggang October 28, sakay ng iba't ibang commercial flight, subalit nahihirapan ang DMW sa pagbubuk ng mga flight dahil sa limitadong operasyon sa airport ng Beirut. Gayunman, tiniyak ni Cacdac na tinutugunan nila ang mga reklamo ng mga pamilya ng OFWs at inaasikaso ang kanilang mga pangangailangan habang sila ay naghihintay sa kanilang pag-uwi sa Pilipinas. May proseso no, ng pagpapauwi. Una yung processing ng immigration, Lebanese immigration authorities. No? And as I said, we are enhancing or should I say strengthening yung coordination namin with the Lebanese immigration side. No? We're hoping na magkaroon pa ng further releases no, ng mga clearances. And then the second one is the flight bookings. Hataw Balita Ngayon! Tinitingnan ng Department of Justice o DOJ ang posibleng paghahain ng mga reklamo laban sa mga Pilipinong sangkot sa trafficking ng kababaihan para maging surrogate mothers sa Cambodia. Ayon kay DOJ spokesperson Mico Clabano, may mga palatandaan o indicators na may mga kasabot din ang mga ito sa Pilipinas. Sinisiyasat na rin ang kagawaran ng paraan ng pagre-recruit na posibleng naganap sa social media habang patuloy ang koordinasyon para sa repatriation ng mga biktima. As of right now, what we are concerned about are the 20 Filipina women who were found, especially the 13 na buntis po. Yun po yung magiging priority ho natin ngayon. Of course, this will lead to a full-blown case build-up and investigation. At alam na po ng buong council against trafficking at lahat po ng member agencies, kaya magtulong-tulong po ang IACAT para kasuhan itong mga
nagpapalikod ng scam na ito. Hataw Balita ngayon. Inuumpisahan na ng Commission on Elections ang pagsusuri ang nasa mahigit na 43,000 na Certificate of Candidacy at Certificate of Nomination and Acceptance mula sa mga individual at grupo na nais tumakbo sa halalan sa susunod na taon. Ayon sa COMELEC, kakanselahin nila ang lahat ng COC ng aspirant na tumatakbo sa mahigit isang posisyon. Kasama rin titingnan ng ahensya kung mayroong naghain ng COC na diskwalipika ng Office of the Ombudsman. Pagtitiyak ng COMELEC, masusi ang gagawing verifikasyon ng kanilang law department sa mga dokumentong isinumite ng mga tatakbo sa 2025 elections. Po ikaw din naman po isang tao na nakapag-file ng 2 or more COCs, lahat po yan makikita namin, mababaliwala ka rin po namin. Balita ngayon. Pinag-aaralan na ng ilang mambabatas ang pagsusulong ng isang panukalang batas na magbabawal sa mga taong nahaharap sa mga kasong may kinalaman sa heinous crime o karumal-dumal na krimen na maghain ng kandidatura. Kasunod ito ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador ni KOJC Leader Apollo Quibuloy sa kabila ng kinakaharap na patong-patong na kaso ng paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, gayon din ang Qualified Human Trafficking Charges. Para kay House Committee on Human Rights Chairperson Representative Benny Abante, ang ginawa na ito ni Quibuloy ay tila paghamak pa sa eleksyon ng bansa. Despite the charges he's facing, he's still entitled to his civil and political rights. Wala man pong provision of the Constitution or of law na pinagbabawal po. Some people are making a mockery of this election. Hataw Balita ngayon! Umami na si Marisa Duena, isa sa kapwa-akusado ni KOJC Leader Apollo Quibuloy hinggil sa conspiracy o pakipagsabuatan sa pag-aasikaso ng mga peking kasal. Ayon kay DOJ Assistant Secretary Migo Calabano, ang pahayag na ito ni Duena ay magagamit ng mga piskal na may hawak sa kaso ni Quibuloy sa Pilipinas. Patunay kasi anya ito na may nangyari talaga na sabuatan sa paggawa ng krimen sa pagitan ni Quibuloy at mga co-accused nito. Then it lends credibility to the theory of our prosecutors that indeed a crime was committed in conspiracy, no, with the rest of those co-accused. Kaya this is a welcome development for the Philippine government, but there needs to be steps taken for us to introduce that evidence. Hataw Balita ngayon. Itatakda na ang huling pagdinig sa Senado sa ilegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO at mga isyong kinasangkutan ni dismissed Mayor Alice Go, alias Go Waping. Ayon kay Senador Risa Hontiveros, chairperson ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, halos kumpleto na ang mga impormasyon na kailangan nila para sa committee report. Kailangan na lang aniyang masagot ang ilang pang mga katanungan sa isa sa gawang huling pagdinig bago ito tuluyang isara ng komite. Maglalabas pa lang ng schedule ang naturang Senate Committee kaugnay sa huling pagdinig nito sa ilegal na operasyon ng POGO. Isa na lang po. Actually, yung kahapon dapat yun yung huli eh. Kaya lang sumabog yung Al Jazeera documentary at yung Mary Ann Maslong. So isa na lang po. Parang isa na. Po? So, last na talaga. Unless meron na namang dumating doon na namatay at nabuhay na magmuli. Hataw Balita ngayon! Wala ang kasunduan ng Philippine National Police kay Mary Ann Maslog na nagpapakilala bilang Jennifer Francisco na tumulong umano para mapasukok dismissed Mayor Alice Go.
nilinaw ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Gene Fajardo na ang pakikipag-ugnayan ni Police Brigadier General Romeo Macapas kay Maslog ay limitado lamang sa pagkuha ng impormasyon bilang bahagi ng intelligence operations. Gayunman, iniimbestigahan na rin ng pambansang pulisya kung may nalabag ba na protocol si Macapas sa pagsama at pagdadala kay Maslog sa custodial center. Sinabi ni Macapas na ito ay bahagi ng pagbuo ng kaso at hindi na ito naulit pa. There was no deal whatsoever ang PNP kay Ms. Maslog, even sa side po ni General Macapas. He was very clear on that kanina po nung kausap ko siya. Ang naging engagement lang po, yung naging content lang po ng engagement is just part of his job as the intelligence as an intelligence officer. Hataw, balita, ngayon! Naaresto ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC at Bureau of Immigration ang umano'y Big Boss ng Lucky South 99 Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo Hub, kasama ang 10 pang foreign national na kasama nito sa residential subdivision sa Binyan City, Laguna kagabi, October 10. Ayon sa PAOC, kinilalang suspect na si Lee Yu Dong na tinatawag din sa mga alias na Hau Hau, Boss Apaw at iba pa. Kinumpirma ni PAOC Chief Undersecretary Gilbert Cruz na subject na huling sila rin ng warrant of arrest at mission order. Naniniwala naman ang ahensya na isang malaking hakbang ang pagkaka-aresto sa suspect para tuluyang matigil ang operasyon ng mga ilegal na pogo sa Pilipinas. Hataw, balita, ngayon! Naglunsad kahapon, October 10, ang Department of Labor and Employment o DOLE ng Project Dapat Job Fair. Layon ditong matulungan ang mga Pilipinong nawalan ng trabaho dahil sa pagsasara ng mga internet gaming licensee o dating kilala bilang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ito ay bilang pagsunod sa utos na POGO ban ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa buong bansa sa katapusan ng taon. Sa ulat ng DOLE National Capital Region, halos 20,000 na IGL workers ang tinatayang mawawala ng trabaho patay sa isinagawang profiling sa POGO firms sa Metro Manila. Nakakalungkot po na nakakarinig tayo ng discrimination because itong mga ating tinutulungan na manggagawa ay galing po sa lehitimong kumpanya. Legal po ang kanilang ginagawa at hindi naman po dapat natin na dinidiscriminate ang ating mga manggagawa because the employer should focus on the skills and not where they come from. At sana po umaapila ako sa ating mga employers to look into the skills of the workers and not kung saan sila nanggaling. Hataw, balita, ngayon! Simula ngayong araw, October 11, ay mabibili na ang mas murang bigas sa mga kadiwa stores sa bansa. Mula sa dating 45 pesos per kilo, mabibili na lang sa 43 pesos per kilo ang mga well-milled rice sa mga kadiwa ng Pangulo. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel De Mesa, layunin ng programa na magkaroon ng abot-kayang presyo ng bigas. Nakakita na tayo ng pagbaba sa merkado sa presyo ng bigas. So, tuloy-tuloy ito. Laging 13 to 20% lower palagi yung kadiwa mga products natin in terms of prices na lower doon sa mga katabi natin na mga pamilihan. At yung bigas natin, normally 5 peso lower naman doon sa prevailing market prices. Hataw, balita, ngayon! Itutuloy na ng Senado sa October 23 ang pagdinig sa mga sinasabing pang-aabuso ni Apollo Quiboloy
Ito'y matapos suspindihin ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang mga pagdinig ng halos kalahating taon. Ayon kay Committee Chairperson Senator Risa Ontiveros, hihilingin nila ang permiso ng Korte upang mapadalo sa Senate hearing ang naturang religious group leader. Handa rin anyang muling humarap sa pagdinig ang ilang mga dati ng testigo at umano'y mga biktima nito maging ang mga bagong survivor victim. Susulat po ulit ang komite sa korte para tulad ng sa ibang mga resource persons na nasa kustudiya ng korte o di kaya ng law enforcement ay mahingi yung permiso nila na padaluhin siya rito sa hearing. Hataw, balita, ngayon! Nanumpana bilang bagong undersecretary ng Department of Migrant Workers for Foreign Employment and Welfare Services si Undersecretary Felicitas Bay. Dati siyang nanungkulan bilang Assistant Secretary for Migrant Workers, Welfare Services at nagsilbi ring bilang Labor Attaché sa iba't ibang bansa tulad ng Australia, UAE, South Korea at Qatar. Nanumpa si USEC Bay sa harap ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak sa isang seremonya na dinaluhan ng mga opisyal at empleyado ng kagawaran. Hataw, balita, ngayon! Suspendido ang pasok sa trabaho sa lahat ng tanggapan ng gobyerno at klase sa lahat ng antas sa mga lungsod ng Maynila at Pasay sa darating na October 14 at 15, 2024. Ayon sa Memorandum Circular No. 66 mula sa Office of the President, ito ay bilang paghahanda sa 10th sesyon ng Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction na gaganapin sa Philippine International Convention Center o PICC. Hindi naman sakop sa kautusan ang suspensyon ng trabaho sa mga pribadong kumpanya at ito ay pinauubaya na sa kanilang pamunuan. Hataw, balita, ngayon! Nagsagawa ng public services ang Members Church of God International o MCGI sa Zagreb, Croatia. Bukod dito, naghandog din ang MCGI ng mga awit at sayaw para sa mga bisita. Ito ang humahataw na balita ni James Hilario. Naglunsad ng public service event ang Members Church of God International o MCGI sa Zagreb, Croatia, kung saan iba't ibang serbisyo ang inihanda para sa mga bisita. Kabilang dito ang libreng gupit, libreng masahe at wish granting. Nakapag-uwi rin ang mga bisita ng libreng grocery items mula sa MCGI. Isa sa mga kababayan natin ang nakatakdasan ng magbakasyon pero mas pinili na makisaya at makapiling ang MCGI. Bagaman naging mahirap ang naging mga paghahanda, lubos naman ang kagalakan ng volunteers sa MCGI Public Services sa Croatia. Parang kahit pa ulit-ulit, kung ulit na gampanan yung ganito, okay lang. Dahil sa nakikita ko na yung mga kapatid na galing pa ng ibang lugar, malayo, biniyahin nila kayo sa iba't ibang dako. Pero yun, gusto ko lang ding sundan pa. Hindi ko po makita sa kanila yung pagod. Nakikita ko po yung pag-ibig. I'm so blessed na talagang nakarating po ako dito sa event na ito, and it wasn't just an accident, it is really God's plan po. It's really nice po kasi napifeel ko po yung love ni Lord. Yun po, very unconditional love. Nakakaiyak po, but it's really true.
you po. That I need it because even if I am a massage therapist myself, I also need some touch and some healing, you know, from ating kapwa po. So MCGI cares po. I'm so blessed. Thank you. Naiiyak ako. Tears of joy. Salamat po sa Diyos at naimbintahan po kami sa MCGI. Masaya po at welcoming kayo po. Napaka-accommodating yung lahat and masarap yung pagkain, nabusog ako. Actually, nakadalawang balik ako eh. Salamat po. Una po sa lahat, salamat po sa Diyos dahil sa mga biyaya na binigay niya ngayon. Ganon din ang naramdaman ng mga kapwa nating Pinoy na bumiyahi pa mula Slovenia. Tapos surprised din, happy ka na, pagpasok mo lang sa loob, ganun lang. More naging malapit kay God. Sabi nyo nga sa kanya kung baka mayroong dahilan bakit tayo nagkakilala. To bring my faith again to God. So thank you for that. Isang araw na puno ng kasiyahan at paggawa ng mabuti ang pagdiriwang ng Fiesta ng Diyos dito sa Croatia. Hilario, umahataw sa balita ngayon. Muling nakaranas ng isang steam-driven na pagbuga ng makapal at puting usok ang Taal Volcano kahapon. Hindi naman nangangamba sa aktibidad ng bulkan ang ilang residente na malapit sa lugar, ngunit tiniyak na nananatiling alerto at handa naman sila sakaling pumutok ang bulkan. Si Lynette Bahe, humahataw! Mula alas 7.21 hanggang alas 7.27 ng umaga nitong Webes, October 10, muling nagbuga ng makapal at puting usok ang bulkang Taal na tinukoy na isang steam-driven o minor phreatic eruption. Hindi naman nangangamba mga residente sa aktibidad nito na nagsimula noong nakaraang Linggo. Ayon kay Kapitan Froilan Sarmiento ng Barangay Buso-Buso ng Laurel, Batangas, normal lang umano ang mga nararanasang pag-usok at aktibidad mula sa bulkan kamakailan. Sa ngayon ay normal namang nausok siya. Simula nung pumutok noon, ay normal namang nausok. Lagi nang usok ting umaga, malaking usok. Kaya kami ay halos na taga rito ay sanay na kami sa usok. Hindi naman po nangangamba, naghahanda naman kami. Kung sakaling pumutok nga yan, ay handa naman ang aming lokal na pamahalaan ng Laurel. Aniya, mga palatandaan ng posibleng pagputok ng bulkan ay ang sunod-sunod na pagyanik o lindol at pagtaas ng volcanic gases tulad ng sulfur dioxide na maaaring magpahiwatig ng pagtaas ng magma katulad ng naranasan noong sumabog ang bulkang Taal noong taong 2020. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, handa naman ang lokal na pamahalaan ng Laurel sa mga posibilidad kung sakaling pumutok ang bulkang Taal. Mayroon silang mga nakahandang lugar na maaaring mapuntahan ng mga residente upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, aabot sa 2,800 na metro ang taas ng eruption plume na ibinuga ng bulkan na napadpad sa Tibog Kanluran. Nananatili naman sa alert level 1 ng bulkang Taal at patuloy na minomonitor ng mga otoridad ng sitwasyon nito. Pinapayuhan din ang mga residente na manatiling alerto sa mga posibleng mangyari upang maging handa kung sakaling kailanganing lumikas para sa kanilang kaligtasan. Lineth Bahe, humahataw sa balita ngayon. Hataw balita ngayon. Nagpasa ng withdrawal of candidacy sa Commission on Elections Office si Cavite City Mayoral Aspirant Bernardo Toti Paredes nitong Webes, October 10. Sa isang pahayag, sinabi nito na malugod niyang tinatanggap ang oportunidad na inalok ni Department of the Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vicremulla upang maging isa sa kanyang special assistant.
Dagdag nito, iginiit din aniya ng Kalihim na malaki ang may tutulong niya sa departamento dahil sa halos 18 taon nitong paninilbihang bilang alkalde ng Cavite City. Nangangamba ang White House kung mapatunayang totoo na maraming beses tumawag si former United States President Donald Trump kay Russian President Vladimir Putin pagkatapos ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo. At mula sa Toronto, Canada, may humahataw na balita si Jenny Rico live. Hataw balita ngayon! Jenny, anong libro ito at ano ang nakasulat dito tungkol sa pag-uusap ni na former President Trump at President Putin? Amigo, ayon sa aklat na War na isinulat ni Bob Woodward, isang United States journalist, maaaring umabot sa 7 beses na nag-usap sina former United States President Donald Trump kay Russian President Vladimir Putin ayon naman sa hindi pinangalanang aide ng dating US President. Naganap ang pag-uusap na ito mula nang umalis si Trump sa White House noong 2020. Sa naturang aklat, sinasabing lihim na nagpadala si Trump ng mga COVID test machine kay Putin noong kasagsagan ng pandemya. Itinanggi naman ito ng tagapagsalita ng kampo ni Trump na si Stephen Chang ng isang spokesperson ng Kremlin. Hindi kinumpirma ng tagapagsalita ng White House na si Karine Jean-Pierre ang mga tawag na inulat. Aniya, kung totoo man ito, ay magiging serious concerns ito ng White House. Balik sa iyo, amigo. Jenny, meron bang batas na nagbabawal mag-usap sina Trump at Putin? Amigo, no, nabanggit din ito dun sa aklat na War kung saan tinalakay ang Logan Act noong na isang 1799 statute kung saan ipinagbabawal sa isang private American citizen na mamagitan o makialam sa pag-uusap sa pagitan ng Estados Unidos at foreign powers nang walang pahintulot ng gobyerno. Dahilan umano, amigo, para maging isang issue ang pag-usap ni Trump kay US President Putin pagkatapos na siya ay umalis sa White House dahil nga sa pagkakataon na yon ay isa na siyang private American citizen. Amigo. Alright, maraming salamat Jenny Rico mula sa Toronto, Canada. Hataw balita ngayon! Tumama na ang Hurricane Milton sa Florida bilang isang malakas na bagyo na may dalang ulan, storm surge at malawak na pinsala. Alamin natin ang mga detaling yan mula sa Texas, USA na humahataw na balita ni Abby Valdez live. Hataw balita ngayon! Abby, kailan ba naglandfall ang Hurricane Milton? James, naglandfall ang Hurricane Milton bilang Category 3 noong Miyerkules malapit sa Sarasota County ng Florida at patungo sa Tampa area na may dalang malakas na hangin at ulan na nagdulot ng malawakang pinsala sa estado. Bago pa man maglandfall si Milton, naramdaman na ng mga residente sa ilang bahagi ng Florida ang epekto ng bagyo katulad ng nasa 20 na kumpirmadong tornadoes at tropical storm winds na umaabot sa hanggang 250 miles per hour ang layo mula sa sentro ng bagyo. Nasira ng husto ni Milton ang bubong ng Tropicana Field sa St. Petersburg, Florida na nagsilbing staging area para sa libu-libong linemen at mga miyembro ng National Guard na naghahanda upang tumugon sa Hurricane Milton. Ayon kay Jamie Rome, Deputy Director ng National Hurricane Center, nakararanas ang Tampa ng ulan na umaabo sa 3 hanggang 5 pulgada bawat oras matapos ang paglandfall ng Hurricane Milton. Mas mataas ito ng 2 hanggang 3 beses kaysa karaniwang dami ng ulan mula sa isang karaniwang bagyo. Bumaba na ang Hurricane Milton bilang Category 1 na may lakas ng hangin na umaabot sa 90 miles per hour. Inaasahang papasok ito sa Atlantic Ocean kung saan maaaring humina pa ito at maging isang tropical storm. Balik sa iyo, James. Yan, buti naging cut 1 na lang siya, no? Pero Abby, nung siya yung naglandfall si Milton dito sa Florida, meron ba mga naiulat na nasaktan or napinsala dahil dyan sa bagyong Milton?
James, ayon sa mga otoridad, mayroong at least 5 na nasawi mula sa Spanish Lakes Country Club sa Atlantic Coast ng Florida kung saan maraming mga bahay ang nawasak. James? Yeah. Sana wala rin mga Pilipinong naapektuhan masyado. Sige, maraming salamat sa iyo, Abby Valdez mula sa Texas, USA. Hataw, balita, ngayon! Sa ginanap na 27th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN-China Summit sa Vientiane, Laos, muling nanawagan ang organisasyon sa China na isulong ang kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Alinsunod sa mga pandaigdigang batas tulad ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Ito ang umahataw na balita ni Joselito Liquido. Hataw Balita Ngayon! Muling binigyang diin ng ASEAN ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa South China Sea alinsunod sa mga pandaigdigang batas kabilang ang United Nations Convention on Law of the Seas o UNCLOS. Ipinahayag ito ni Malaysian Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim na nagsilbing tagapag-ugnay ng ASEAN-China Dialogue Relations. Nanawagan siya na tapusin na ang Code of Conduct para sa South China Sea sa lalong madaling panahon. Pinuri din ni Anwar ang pagsuporta ng China sa energy transition efforts nito at ipinunto ang kooperasyon sa mga bagong teknolohiya tulad ng robotics at artificial intelligence. Dagdag pa ni Anwar na tinatanggap ng ASEAN ang Joint Statement on Strengthening Cooperations in People-to-People Exchanges at ang panukala ng China na palawigin ang ASEAN-China Year of People-to-People Exchanges hanggang 2025. Mula noong 2020, ang ASEAN at China ay naging pangunahing trading partners ng bawat isa kung saan umabot sa $696.7 billion o 2.99 trillion pesos ang kabuuang halaga ng kalakala noong 2023. Ang 27th ASEAN-China Summit ay bahagi ng pagpupulong ng 44th and 45th ASEAN Summits na isinasagawa sa Vientiane, Laos. Joselito Lido, humahataw sa balita ngayon. Hataw Balita Ngayon! Inanunsyo ng Canada ang karagdagang 15 million Canadian dollars na humanitarian assistance upang suportahan ang mga sibilyang apektado ng kaguluhan sa Lebanon ayon sa Canadian Foreign Ministry. Itong mahataw na balita ni Charles Corpus. Hataw Balita Ngayon! Maglala ng Canada ng karagdagang 15 milyon o katumbas ng $11 million para sa humanitarian assistance na tutugon sa mga kagyat na pangangailangan ng mga sibilyan sa Lebanon. Ayon kay Foreign Minister Melanie Joly, ikinababahala nila ang mabilis sa paglala ng krisis sa Lebanon kaya agad silang kumilos upang matiyak na makapagbigay ang Canada ng kinakailangan tulong sa mga Lebanese. Dahil sa bagong pondo, umabot na sa 25 million Canadian dollars ang kabuuang tulong ng Canada para sa mga sibilyan. Ang pondo ay gagamitin para sa pagkain, inumin, emergency healthcare at iba pang pangunahing tulong. Charles Corpus, humahataw sa balita ngayon. Hataw Balita Ngayon! Pinanunsyo ng North Korea na tuluyan na nitong puputulin ang mga kalsada at riles na nag-uugnay sa South Korea upang paghiwalayin ang dalawang bansa. Ito ang humahataw na balita ni Early Briones. Hataw Balita Ngayon! Ipinahayag ng militar ng North Korea na isasara at babarahan na nila ang southern border nito at magpapatibay ng kanilang depensa. Kasunod ng lumalalang tensyon sa rehiyon, inilarawan ng Korean People's Army ang nasabing aksyon bilang tugon sa war exercises sa South Korea at sa presensya ng nuclear assets ng Estados Unidos doon. Simula noong Enero, pinagtibay ng Pyongyang ang depensa sa hangganan nito sa pamamagitan ng paglalagay ng mga landmine, pagtatayo ng anti-tank traps at pagtanggal ng mga imprastrakturang pangriles. Inihayag naman ng militar ng South Korea na hindi nito papayagan ng anumang pagtatangka ng North Korea na baguhin ang kasalukuyang estado ng dalawang bansa. Dagdag pa nila na nagbabanta sa kapayapaan sa Korean Peninsula ang mga programang nuklear at missile ng North Korea. Early Briones, humahataw sa balita ngayon. Alamin ang magiging lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Biyernes. Panoorin po natin ang update mula sa Philippine Weather Bureau Pag-asa.
Patuloy pa rin pong epekto ng northeasterly wind flow o yung may kalamigang hangin po galing dito sa Hilagang Silangan at nagdadala pa rin ng minsan malalakas sa ulan dito sa Northern Luzon. Habang sa natitirang bahagi ng ating bansa, andyan pa rin ang mga localized thunderstorms lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong inaasahang bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Pero patuloy yung monitoring natin for possible formations of shallow circulation or mahihinang low pressure area dito po sa may silangan ng bansa. At hindi naman ito inaasahan na magiging bagyo sa ngayon. Sa ngayon hanggang sa mga susunod na araw, wala pa rin tayong aasahang gale warning or pagtaas ng mga pag-alon. Generally, banayad ang katamtaman dito sa may Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, habang katamtaman ang taas ng alon hanggang 2.5 meters sa may Northern and Central Luzon. At kapag may mga thunderstorms, posible rin umabot sa 2.5 meters sa natitirang baybayin pa ng ating bansa. Sunrise po natin ay 5:47 pa rin na umaga, sunset 5:39 ng hapon. At date mula kay Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja. Tandaan, sa bawat araw na ating nasisilayan, tayo magpasalamat sa Diyos na may lalang. Pinakikinabangan na ngayon ng mga motorista ang bagong bukas na giginto flyover sa Barangay Tiaong ng nasabing bayan sa Bulacan. Inaasahan ng Department of Public Works and Highways o DPWH na makatutulong ang nasabing infrastruktura na mapagaan ang trapiko sa lugar. Si Nestor Torres, umahataw! Hataw Balita ngayon! Nasa 5,000 hanggang 7,000 motorista kada araw ang magiginaba ngayon sa bagong bukas na giginto flyover sa service road ng Balagtas Giginto at sa intersection ng Palaridel Arterial Bypass Road o patungo sa North Luzon Expressway o NLEX. Ayon kay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonawan, nagkakahalaga ng 227 million pesos ang nasabing infrastruktura na bahagi ng 5.26 million pesos Plaridel Arterial Bypass Road Phase 3 Project. Mula sa nasabing halaga, 4.25 billion pesos anya ang niloan mula sa Official Development Assistance ng Japan International Corporation Agency, habang ang idinagdag naman na 1.01 billion pesos naman ay mula sa national budget na issue ng Department of Budget and Management o DBM. Inihayag ni Embassy of Japan in the Philippines Second Secretary Konishita Akito na kumakatawan sa Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kasuya na patunay ang naturang proyekto na panibagong pagbabago para sa maayos na daan para mabawasan ang traffic congestion. Malaki anya ang maiaambag nito sa pagpapalago ng ekonomiya ng bayan ng Giginto at mga kalapit probinsya nito. Dagdag pa nito, angkop din ito sa adikain ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maging upper middle income na bansa ang Pilipinas sa taong 2028. Samantala, tiniyak naman ng DPWH na malaki ang kontribusyon ng proyekto para sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Makatutulong anya ito na matiyak ang mabilis na daloy ng trapiko para sa mga commuter at cargo vehicles. Nestor Torres, humahataw sa balita ngayon. Binatikos ng ilang miyembro ng Republican Party ang kapwa nila kasamahan sa partido kaugnay ng kumalat na maling impormasyon ukol sa bagyo. Ito ang humahataw na balita ni Christy Rosasia. Hataw Balita ngayon! Pinuna ni Representative Chuck Edwards na kumakatawan sa isang distrito sa North Carolina ang outrageous rumors mula sa mga hindi mapagkakatiwalaang source na nagpapakalat ng kaguluhan. Isa umano sa mga pinagkukunan ng maling impormasyon ay si Representative Marjorie Taylor Greene mula sa Georgia na gumamit ng kanyang opisyal na social media account upang ikalat ang mga haka-haka. Hindi naman nagkomento si Greene ukol dito. Kinundin na rin ni Representative Carlos Jimenez ng Florida ang conspiracy theories
Pinahayag naman ni Senator Tom Tillis mula sa North Carolina na kailangan nang itigil ang pagpapakalat ng maling impormasyon na tinawag niyang distraction. Sa isang briefing, binatikos din ni Pangulong Joe Biden ang mga pahayag ni Green at tinawag ang mga ito na bizarre at ridiculous. Aniya, sa mga oras na krisis, hindi dapat hatiin ang bansa batay sa kulay o politika. Christy Rosa Sia, humahataw sa balita ngayon. Hataw balita ngayon! Nangunguna ang Thailand at Vietnam bilang tanging dalawang bansa sa Timog Silangang Asya na kabilang sa listahan ng 20 pinakamagandang bansa para sa mga turista ayon sa isang isinigawang survey. Hataw balita ngayon! Kasama ang Thailand at Vietnam sa prestigyosong listahan ng 20 best countries for travelers ay sa Condé Nast Traveler magazine. Ang dalawang bansa lamang ang mga kinatawan mula sa Timog Silangang Asya. Nakakuha ang Thailand ng ika-6 na pwesto habang Vietnam naman ay nasa ika-7. Nananatili sa unang pwesto ang Japan bilang pinakamahusay na bansa sa turismo sa mundo sa ikalawang sunod na taon na sinundan ng Portugal at Turkey. Nasa top 5 din ang Italy at Spain, habang New Zealand, Iceland at Greece ang kumpleto sa top 10. Tumaas ng 30% o 20 milyong dayuhang turista ang bumisita sa Thailand ngayong taon, habang ang Vietnam ay tumanggap ng 12.7 milyong bisita mula Enero hanggang Setyembre, na lumampas sa kabuuang bilang ng turista noong nakaraang taon. Axis Salem, humahataw sa balita ngayon! Hataw balita ngayon! Magbibigay ng visa-free entry ang Indonesia sa mga may hawak na permanent residency sa Singapore upang makabisita sa Batam, Bintan at mga isla ng Karimun. Ito ang humahataw na balita ni Tracy Advincula. Hataw balita ngayon! Magkakaroon ng visa-free entry sa Batam at Bintan para sa Singapore permanent residents. Bahagi ang hakbang na ito ng layunin ng gobyerno ng Indonesia na palakasin ang turismo at pamumuhunan sa mga regional economic zone. Kinikilala ang nasabing bansa bilang second home, lalo na para sa mga mayayaman at foreign investors dahil sa mga ipinagkakaloob na golden visa para sa kanila. Batay sa datos mula sa Statistics Department ng Singapore, may tinatayang 545,000 permanent residents sa bansa na miyembro ng ASEAN. Hindi katulad ng kasalukuyang visa-free entry para sa mga bansang kasapi ng ASEAN na nakatuon sa turismo at short stays o maiikling pananatili, ang bagong patakaran ay magbibigay ng mas madaling proseso sa pagbisita ng mga permanent resident ng Singapore sa Indonesia. Tracy Advincula, humahataw sa balita ngayon. Muling tumanggap ng pagkilala ang Members Church of God International o MCGI bilang may pinakamataas na kontribusyon ng dugo sa Philippine Blood Center ngayong taon. Si Nestor Torres, humahataw. And our partner agency with the highest collection of blood units accumulating a total of 6,494 units of blood is the Members Church of God International. Mula sa nasa 400 organization at agencies na nagsagawa ng blood donation drive matapos ang COVID-19 pandemic, ang MCGI ang kinilala na highest contributor ayon sa Philippine Blood Center at Department of Health. Simula 2020 hanggang 2023, naging consistent ang MCGI sa pagdodonate ng dugo, kaya mahigit 6,000 bags na ang naibigay ng grupo sa loob lamang ng 3 taon, kaya muli itong napagkalooban ng Gawad Jose Rizal Award ng DOH. Ang Gawad Jose Rizal Award ang pinakamataas na pagkilala na ibinibigay ng Philippine Blood Center at DOH sa mga partner organizations nito na nakapagbigay ng 3,000 bags ng dugo sa loob ng 1 taon. The easiest way talaga to help people
kapag wala or sobrang limited ka sa resources is to give blood. For the donors na nasa MCGI or dinala ng MCGI sa Philippine Blood Center, be consistent, donate every 3 months pag whole blood kasi kailangan na kailangan. So we are very grateful to all of our partner agencies. We are very grateful for the support that MCGI has shown. Thank you very much. Maraming maraming salamat po. Malawak na inuulit-ulit sa atin ni Kuya na ang pag-ibig sa kapwa ay kailangang idaan sa gawa, hindi lamang sa salita. Kaya muli po ang ating gawad pagkilalang ito'y iniaalay natin una sa Panginoong Diyos ano, at sa kapatirang MCGI, sa pangunguna po ng ating lingkod pangkalahatan si Kuya Daniel Razon na siya namang patuloy na humihikayat, nagbibigay sa atin ng inspirasyon upang magsilbing halimbawa ng pagmamahal sa kapwa-tao. Ang MCGI ay nagsasagawa ng sabayang mass blood donation drive tuwing ikatlong buwan ng taon sa iba't ibang panig ng mundo sa pamamatdugot ni Brother Daniel Razon. Naniniwala ang grupo na ang dugo ay hindi kayang gawin sa laboratorio, kaya mahalaga ang regular na blood donation drive upang makapagdugtong ng buhay at makatulong sa mga nangangailangan. Nestor Torres, humahataw sa balita ngayon. Hataw Balita Ngayon. Mag-uumpisa na sa Linggo ang pinakabagong travel show ng UNTV na Wonderful Pinas. Ito isang programa na magpapakita ng mga magagandang lugar sa Pilipinas tulad ng tourist destinations, heritage sites, historical landmarks, pati na ang best practices kaugnay ng sustainable tourism at public safety. Pangungunahan ng programa ng mga host dito na sina Albert Martinez at retired General Rodel Sermonia. Abangan ng Wonderful Pinas tuwing Linggo alas 9 ng umaga dito sa UNTV Channel 37 at pati na sa lahat ng official UNTV social media account. Hataw Balita Ngayon! Baka abang-abang yan, Wonderful Pinas, ayan. At sa atin namang shout out, happy, happy birthday po kay Kuya Daniel Razon, ayan. At mula po sa lahat ng bumubuo ng Hataw Balita Ngayon, nauna na ako ha, maligayang karawan po sa ating Kuya Daniel Razon. Pagpalain po at samahan nawa po kayong palagi ng Panginoon. James? Siyempre, nag-happy birthday din tayo kay Kuya Daniel. Kuya Daniel, we love you po always and from ever from the bottom of our hearts. Yan, atin na. Yes, syempre, hindi rin ako magpapahuli. Happy, happy birthday po, Kuya Daniel. At samahan nawa po palagi ng Panginoon. And we miss you po. At syempre, belated happy birthday na rin sa aking kapatid na si Brother Francis Del Rosario. At ganun din kay Aaron Baking at kay The Boy Baking. Ayan, ihabol ko na rin sila Elena Yang at saka sina Emma Chikuhara, si Louis Lepanya na nagkaralan Laguna at sina Jenner Aliparo at Romy Mosares. At ganoon din po sa ating mga taga-subaybay sa buong Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Shoutout din po sa mga tagapakinig ng Hataw Balita Ngayon sa Radyo La Verdad 1350. Mga kababayan, patuloy po namin kayong inaanyayahan sa isinasagawang mass indoctrination ng MCGI. Day number 5 na po tayo mamayang 7 p.m. Philippine Time sa official MCGI social media accounts. Kabilang ang MCGI channel, ang official YouTube channel ng Members Church of God International. Patuloy rin po namin kayong inaanyayahan na makiisa sa Global Prayer for Humanity tuwing Lunes hanggang Biyernes alas 9:30 ng gabi. Ito po ay nakastream ng live sa lahat ng MCGI social media accounts. Ang Global Prayer for Humanity ay bukas po sa lahat anuman ang inyong reliyon o lahi. Mga kasambahay, kung may mga istorya po kayo na nais ninyong balikan sa Hataw Balita Ngayon, pwede niyo po itong muling mapanood sa aming mga official social media account. Magtungo lamang po sa UNTV News and Rescue YouTube channel at i-click ang subscribe button.
gayon din sa aming Facebook at TikTok accounts. Mapapanood nyo rin po rito ang iba pang news programs ng UNTV, pati na ang iba pang video ng nag-iisang public service channel. Kaya tara na, subscribe, like, and share! At sa aming ibabahaging mga salita ng Diyos na ating sandigan, mula sa Santiago Kapitulo 5, Talatang 9. Huwag kayong mangag-upasalaan mga kapatid laban sa isa't isa upang kayo'y huwag mahatulan. Narito ang hukom ay nakatayo sa harapan ng mga pinto. At yan pong mga humahataw na balita ngayong umaga ng Biyernes, ikalabing isa sa buwan ng Oktubre 2024. Sa ngalan po ng lahat na bubuo ng UNTV News and Rescue, UNTV Radio Libertad 1350 at ng ating mga correspondent mula Luzon, Visayas at Mindanao. Mula po rito sa Pilipinas, ako po inyong amigo Sherwin Pulubong. At yan po ang mga humahataw na balita sa iba't ibang panig ng mundo ngayong Friday morning, October 11, 2024. Mula po dito sa Maryland, USA, ako po si James Bantuyan. Happy weekend po! At ako naman si Nina Bascon mula rito sa Victoria, Australia. At dito sa UNTV at UNTV Radyo La Verdad 1350. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Susunod na ang Good Morning Kuya. Salamat po sa Diyos at magandang umaga.